Good morning yan. Hi guys. Hello guys. Yan. Oh, hello. Nasa ano na naman kami? Kalsada na naman. Papunta tayo saan, madam? Willowbrook Mall, kung saan si Mayor nag-work. Ay, talaga? Ay, talaga? Body shop. Aba. Diyan natin kukunin yung iyong Body shop, yung shampoo ko yan. body shop product. Di ba kasi sa Saskatoon, wala kaming... Saka pansit. Ay, pansit pa? Oo. Kasi sa Saskatoon, di ba walang body shop? Kaya ang ginagamit kong shampoo sa body shop ko lang nakukuha. Yung ginger shampoo. Hoy, what about them daw? The Ay, kids? the kids pa pala oh. Chicken banana. Ayan. Tapos after ng mall, saan tayo? We're heading now to the eastern part naman ng Vancouver. Dalhin namin kayo sa White Rock. Then kung gusto niyo pa joyride tayo up to Abbotsford, ganyan. Tapos yung sabi nyo boundary ng Yun US? nga, yun, nandun sa White Oh, Rock okay. banda. Oh, Sa poopsie. US, yung dito lang, before mag-US, yung Peace Arc. Mm. Parang kita ko sa Park. Facebook yan. Oh, search nyo. So yun at Siya pwede siyang tumawid. Tapos si Isabel. Si Amigo. Silang dalawa. tapos si Isabel. Iwan Yan. kami. Yan at punta muna tayo ng mall at tingnan natin yung mall. Kasi nagpa-part-time si Sir doon. Kung kayo taga-busy. Yan, now let's go. Go, go, go. Gusto ko yung TNT na yan ha. Malapit lang sa kanila. Isang ikot lang, TNT na. Ano? TNT. Baby, lang yung mamatiyon. Nakalimutan ko na naman yung pangalan ng mall. Ano pangalan ng mall? Willowbrook. Yan. Itinerary maker. Willowbrook. Willowbrook ata. We need to go to the beach. Nakabalik ng TNT ay. Ano? Salmon? Oo. Yung puti. Buti dito, may mga lumalangoy-langoy na isda oh. Wala ako nung mahanap na local lang yung katulad sa Saskatoon. So pwede na siguro to. So mamaya ito yung dinner namin. Shanghai Bok Choy. 268. Ito na, pwede na to oh. Pangalagay lang sa pansit mamaya. 268. Malawak tong TNT. 198. Itong gulay na to masarap to. Lalo na sa pritong tilapia. Sarap yan. Siyempre sili, sausawan mamaya. Sarap yan. Patay tayo dyan. Uy, bumili ng Uri. Pag nakakailing si Joanna kayo, pinanluluya eh. Kaya nakakadamay ako eh. Ano yan? Pichi, gulay. Uy. What do you want? The mini cupcake, the Wow! frosting, please. And the bee. Masasarap oh. Ang gaganda kasi dito sa TNT, meron silang bilihan ng mga luto dyan, na ulam na. Ang galing. Ano yan? Sige, okay lang. Okay na ako itong ginger soda. Kasi bumili kami doon sa China, sa bubble tea, sa Chinatown, sa Victoria. Masarap yung tea kahapon. Wow. Ang sarap. Sarap sa uric. Ayos. Ito na lang kukuha oh. Tapos bayaran nyo dyan sa cashier. Masarap. Instant ulam na. Wow. Bibili kami ng siopaw, itong pork steam. Kasi pupunta kami mamaya ng beach daw eh. Hey, show our cupcake.
Ayos ano. Thank you. Apat na, 850 lang oh. Ay, binuksan nila. Mainit pang masyado. Ayos, let's go Bel. Opo. May daanan na pala dito sa loob, papunta sa mall. Dalawa na palang anak namin. Yan. Si Olaya tapos si Isabel. Isabel. Pumunta talaga kami dito para kunin tong Kunin do. batang to. Ele. Ayan, bayad muna kami. Ayan, nakabili na kami ng mga shampoo ko sa body shop. Hindi daw to magsasara, sabi niya. Meron daw sila nagsarang at least 2 shop, 3 dito sa British Columbia. Yay! may art is cool. Ayan, so, galing kami dito sa American Eagle. Dito nagpa-part-time si Sir. Yan, pag may time. Oh, let's go. Sweets Factory. Oh, yeah. All right. Yan. Aba. Wala tayo niyan doon. Please Donuts. Na yun, madam. Ah, talaga. Pa-picture talaga si. Since 1979 pa pala to, no? Ano yan? Half dozen ang paminta. Half dozen? Say, you know, you're coming, you figure out you're coming to the mall. At least ma-try, ano? You call ahead and let us know. We can you come. White Rock ano? White Rock. White Rock. US border. Dito yung ano? Kasi May... nataid na kaniyo, I think, ano to, Blaine? Ha? Ilonin do sa mapa, garo Blaine siya. Basta Mhm, garo US. side pa ka. US na Blaine ang upload or somewhere. Basta din Seattle ang... Dito yung ano? US border. Napupuntahan natin. Ah. Ini, antay beach side pa. Ah, beach Then, side. harap namin siya. Ah. Tinda lang. Ilonin mo. Hindi na kita Daddy, magagaya ng mga Oh, mga ganda. Dinadaanan namin, magaganda lahat. O yan na ba? Beaver's Tail, Daddy. Bakal daw kita, Daddy. Aya, mobile. Beaver's Tail, yeah. Aya. Ito. Ba? Oto, to spade parking pa pa. Ulaya, please. Please. Utang na loob, magsitahimik kayo. Grabe tong dalawang to. Nagbabardagulan sa likod. Hello there, guys. Itong dalawang to, habang nagbibiyay ka, grabe. Wow, Ang ingay. donut. Yan, nandito kami sa ano, White Rock. Pero listen to your mom. Hindi ko alam kung ano nakakasakop nito. Tanungin natin mamaya sila. Olaya, you didn't open your car seat. The seat belt mo. Mag-ano tayo, mag-beaver tails? Matamis, my gosh. Ha? Sabi mo eh. I know. Oh. It's there. So, Yan. Isabel, Yan, babayad muna kami ng parking. Pero baga maray-maray. Tapos mag-walking tayo papunta doon. Dito na siguro tayo sa taas. Itong street na to maganda yung nadaanan namin. Maganda. Yan. Boundary na pala to kasi ng Amerika eh. Ano? Release ng train, tapos may mga naglalaro. Ay, ang ganda ng ano. Tayo. So, pwede ka maglakad hanggang dun sa dulo, no? Mga nagka-kiteboarding. Tapos yun, no? Lalakad kami papunta mamaya
mamaya doon. Medyo malamig na naman ang hangin. Kailangan na kunin yung jacket. Halawigon pala na eh. Halawigon oh. Ang haba. Ang lalakaran. Pero may mga tukawan. May mga upuan naman na yun oh. Oh. Hindi naman lang muna. Ayo, dalan-dalan kita ka to. Mga nagka-kiteboarding. Ata na, rayoon. Madumang punta kita sa ano? Sa Pantalan. Oh, doon. Yan. Yung mahabang tulay na yun. Latong tasinda. Ayos niyo. Alin ang Amerika? American side. American na ata to eh. Mami, tingnan mo yung mga bahay oh. Pataas. Sige na kanin ka kanin. Masarap yan, pistachio. Mga bahay oh, parang Baguio. Pero mahal yan. Siyempre, dito sa may ano eh. Pampang. Tingnan mo yung mga berries oh. Mami. Oh. Tikman mo ni Daddy crispy siya at like itong mga dati tatatry. Ano Ang yan? iba bagay itong medyo chewy, ini crispy. Ah. Diba? Right? Sarap. Pag kaya. Ang gawin. Wala akong ganyan yung mga berries. Oh. Wala lang. Ano yan? Hi, the beach. Nga, amiga. Pichi-pichi. Sino tong pichi-pichi? Aling Mary. Sino si Aling Mary? Here, there's people. You ask Tita Ay, if you pwede can put it on the nilagyan ground. at siyan. Aling Mary? You ask Tita Reg. Pa dyan ang tinapay. Ayos You no? ask Tita Reg ulit. Pichi-pichi. Ito yung mga baon namin. Galing ng TNT. Lot sweets. Dahil dyan, oh, Yun lang. Sa tukawan. Sa tukawan. Lagyan na lang. Sa ground, sabi si Talaga si Isabel. Put it on the ground. pero idikit ka. Yan. Kaya mo ikaw ang mga kakanin. Patungan na lang. Naring aram sa mga arin ang kakanin sa kagawa. Sorry guys, you know, papa kaya ang nag-aayos, so Wala na talaga itang basurahan, ano? amigo, tiksaro ka mo kanino dyan. Liz Duna. Ano yung mga ano. But picture mo sa roo, cute. Oh. Cute, cute. Nagtatama. Oh my God. Sabi ni Mama. Tumutulong man. Your cupcake! Oh. Si mga kutsara, tinidor. Oh, yan na. Oh. Let's open It's okay. the broccoli. You need to eat broccoli broccoli. first. Broccoli. Ate, broccoli. Oh, problema na naman niya to. Mga ano ka mo mga bulining mga Masakit na naman ngayon yung mga ano. Hindi ako matibay magbukas. Siopaw, mami. Pabukas tabi. Thank you po. I think it's open. Oh, bless na po. Oh. Pray, Isabel. In the name of the Father, Holy Spirit. Thank you, Lord. For our bountiful blessing, that will wait on our people. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kaya na. Pwede di ko alam kung saan dyan pagbukas. Pili ko yung may sticker. Kulaan ko masiram. Masiram. $8 ano? Legit the Chinese. May siopaw kami kompleto. Ini oh. Uy, plato-plato na Sushi. nakita ko ka. Oh, dahil mami, sushi na. Kanina pa napapasushi yan, sa sasakyan pa lang. Ako siopaw. Eh, malipot na. Baby, there's a dog. Siopaw, lasa natin tong siopaw. Pwede sauce ka din dapat buksan na gano'n para Masarap. Kami, masarap. Oh, Legit yan, legit. sarap. Pero $8 lang. I love it. $8 apat. TNT. May sauce? Walang sauce, pero kahit walang sauce, okay na. May kape naman dyan. Ano yan? So mamaya, pupunta tayo doon. Sabi na pupunta doon sa may tulay na, no? Mahabang tulay. Longest beer. Barang boardwalk, no? Boardwalk.
Sabi natin, yummy? Yummy shop. Yummy siopaw. Opo. Bel, what do you want, anak? Meron pala. May siopaw din. Ito na yung lunch namin. Ganda ng view. Ayan. Galing naman ng mga ano. Hindi nilalamig yung mga yan. Parang kiteboarding na yan. Garo lang ano, Bagasbas. Camarines Norte. Parang ano, Bagasbas Camarines Norte. Yun to, naglalaro sa ano, nanay niyo. Are. Yan. Tawag yan. Bamboo stain. Ayos. Okay, remove your hands, everyone. Sabay kape. Yummy. Bamboo shoots. So ito na yung huling araw namin sa British Columbia. Gawa ng bukas ng umaga babalik na kami ng Saskatoon. Enjoy this. Day mo ko Marami kami napuntahan, ano? Dahil sa kanila, dami namin napuntahan. Dahil mo Dahil sa amin, kulang sila ng tulog. kulang sila ng tulog. Ang aga namin minsan umalis. Kanina nag-ano naman kami, gumising ng late, ano? 7:30 na. Kumain ng bata si Rich. Hindi na daw siya makatulog eh. Nagluto na. Uy, hindi na siya kanina, nagluto na siya, may sinigang na isda na, sinabawan na isda. Pero ano, 7 na rin yun. Ang aga niya. Dapat 7. Sabi ko sa kami kasi di ba, ang gising talaga namin ni Joanna eh. Late na, lunch na talaga. Kaya alas 7 sa amin talaga masyadong maaga yun. Eh syempre may lakad eh, kailangan. No, kailangan na gumising na maaga, no. Yan. Para ma-enjoy natin ng British Columbia. pag-stay namin dito sa British Columbia. Ha? Oh, yung Papaano yan? kiteboarding. Oh. Anong tawag dyan? Kiteboarding. Kahapon na-enjoy namin yung Victoria, no? Kasi first time din nila sa Victoria. Kahapon, no? Kaya maganda yung road trip namin. Sakay kayo ng boat, no? Ang ganda, ang galing. Napakagandang experience. Sa north part naman sila. Oh. Yung first Whistler, day, ano? Whistler at Tapos Squamish. nag-Sea to Sky pa tayo, no? Kaya Gondola. nag-gondola, ang daming activity. Basta maganda yung namin pag-stay dito sa British Columbia. Ano? Nung first day nag-Vancouver kami, kaya nakapunta kami doon sa may sa pier, yung mga cruise ships, malalaki, tapos Gastown. Ay, napakagaling. Cathedral na sarado. Ano rin? Cathedral na sarado. Ano rin? Cathedral na sarado. Ay, yung katedral na sarado. yung katedral na sarado. Pero at least nakapunta kami dun sa katedral. Kaya Ano? grabe ang reaction ko na trip. Sabi na Amiga, sabi daw pag normal days na magandang panahon, dami daw nagsasunbathing dyan. Napakadaming tao. Pero ngayon, wala. Malamig. Dito. Mga fireworks. Nag-ano sila, pero nag-dip talaga sila sa water. Ayos no. Maganda kasi to. Walking, running. Nagpo-bike ata nga eh. Kaya marami nag-walking. Dali, at siya mo nag-rickshaw pa. Sige. Sabi nila, hindi na daw magtira. Marawa na kami na din. Of course, wow. Ayun ang hangin. So can we go to the beach, down the beach? May daanan ba yan? Ako ba yan? Yeah, we can go. Doon, mamaya, bebe. Oo, ni bebe na baba. Come on, go. We're eating kayo. Later. Later. Excited na eh. Anak pala namin, pinaalaga lang namin kina-lunch. Kunin na namin. Galing na. Good job daw.
Yan. Nakakuha ng ano? Kamaraton. Pupunta kami dyan sa yan, sa boardwalk na yan, papunta doon. Para makita namin. Para mailakad-lakad ang bata, mga bata. Oh. Ito, nasa gilid lang ng ano, train. Yes, darling. Release ng train. Umalong the release. Come here, magputas ako binubday. Come here. Yes. Oh. Laki ng bato. Saan hali yan? Laki oh. Wow. Oh. Anong pangarang kaning lugar na ni? White Rock. Siguro dyan pinangalan. Assuming. Ha? Another city din ng Vancouver. Ng British Columbia? Ng British Columbia, oh. Nasa Surrey, dito White Rock. Oh, White Rock. So ito yung malapit na to sa US. Malapit na Washington borders. Washington na pala yan. Yan. Sabi daw Washington na eh. Nasa Washington State ha. Wow. Biro yun nakarating kami dito. Ang galing. Nakaganito kami gawa ng malamig yung simoy ng hangin ano. So ito mga bata tumatakbo-takbo kaya siguro warm yan mga yan. Eh kami medyo malamig yung ano palo ng hangin sa amin. Let's go, Bel. Malapit na kami dyan no. Sa may entrance ng boardwalk. Low tide masyado no. So ito ay maabot daw dito ang tubig. Ito, pero ngayon yan. Low tide. Ay, naku. Pag summer, sigurado. Bigay pa lang dito. Kasi dyan, ay naku. Parang palagi si Janjan na may kasalanan. Si Janjan ang driver eh. Hindi naman siya makapag-drive papunta dito. Si Janjan palagi. No. Ano yan? Yung dadad. British Columbia. Isabel. Oh, oh yan. Canada's longest pier oh. Oh. Wow, White Rock, BC, Canada. Aba, haba nga. Ayos no? Yeah, let's go na. Maglalakad muna tayo papunta doon sa dulo. Later po, please. Puro ikaw may sipon. Sige ka. O, jacket na ate. Later na. Mahaba nga tong boardwalk na to. Ha? Is yung ulis. Ano yan? Yan nasa kanto lang pakataas nitong hagdan. Ito yan. Ano yan dyan? Yan. Mga kainan, restaurant. Ang review dyan. I see. Kasi may nagpe-play dyan ng violin yun. Yan parang plaza dyan. Yan. May ice cream bar dyan. Parang ice cream shop. Dami, tingnan niyo Korean parang restaurant. Baguio ano? Puro yan Oh? restaurant. Indian food, Punjabi food, Greek food, dessert. Desserts. Parang may pagka-pub yung Mhm. ulis. Parang ba? Pero basta paglabas nyo dito sa ano to, pagpasok, lahat yung kainan hanggang doon sa dulo. Doon sa pinagparkingan namin. Yung bus Oh. naman, kung magpupunta dito na walang gamit na sasakyan, the bus pass by here mismo. Oo. Bababa ka Saka lang. meron naman mga bus galing Oo. downtown ng Pauwi Vancouver, kami di ba? Dito lang, pakaakyat dyan. Dyan mismo sa may ulis, yung may white truck. Dyan Oo. kami sumakay. May bus Oo. stop dyan. Doon. So pag galing ng Vancouver, meron naman Pero ano. makikita mo yung road tirik na tirik ko. Oo nga paangat. In-expect ko talaga Hindi. na lang magpa-park si John. Pero
karamihan naman dito sa sa British Columbia, sa Vancouver yung mga paangat. Yung kalsada mga paangat pababa. Kasi nga bulubundukin nga dito sa British Columbia, no? Dito yung rate ng Oh, bahay. yung bahay. Oh, yeah. Siyempre. Nakarenta ng 1.6, baka dito mga 3K. Kita mo naman tong 2A. view di ba? Oh, Kasi ano siya, parang tourist destination to ng yun lang. Ang dami mong activity pwedeng dami mong activities sa pwedeng magawa, pasyalan, mga ganun. Tingnan yan. Dati ma-jogging lang ako, pakikarga kay Isabel. Jogging! Malapit na kami. Ay, medyo malayo pa. Kala ko malapit na. Medyo malayo pa. Tapos may mga pangalan ito. Siguro yung mga nag-donate nito ng siguro donation, itong mga kahoy na to. Ang magawa tong tulay na to. Pat guiding line. Counselor. Basta may mga pangalan yung sa gilid ng ito lang dito sa side na to. What's that? Where's the crab? May crab? Huh? Where? Ayun nga. Ayaw, duwa. Oo. Patay na crab. Patay na crab. Dati may chika ko. Chika ka. Oh. Oh. actually bababa tayo amigo dyan sa parang may tulay pa baba. Yan, Papunta slow namin tide. dito ng March, may tubig yan. Oo. So may nagkakarabing doon, yan yung may flag, tapos may mga tao. Ayan sa baba. Kanina daddy, may nakalagay na no dogs allowed. Pero hindi ko napansin. Tapos sabi ni Isabel sa akin, Mama, sabi ko po, it says there, no dog allowed, but why is she bringing a dog? You tell her, Mama, you tell her. Sabi ko, no, I'm not gonna tell her. Is the police gonna tell her? Mama, call the police. Marunong na din ang bata. Mama, sabi niya, Mama, no, I won't call the police. But you're tama, anak. You're tama. Oo. Sabi niya talaga, Mama, it says no dogs. Affected siya. Oo nga naman, may saying nga naman na, So, Isabel, no dogs allowed. Meron mga nag-walkie na may dog. Napansin ni Isabel. Yeah, very, Galing, no? Very ano siya, observant. Ako nga di ko napansin yung sign. Tapos sabi niya sa akin, Mama, you call the police. Very good one. Malapit na tayo, oh. May ibon sa likod ni amigo. Alright, nandito na kami sa dulo. Ano meron dyan? May yate. Kaya nagsuma kami ni Ulias. Oo, mababa ako. Ano yan? Mabayad ka? Magbabayad ka? masakay. Tapos? Experience mo lang yan nagyana. Oo. Sige na, taginibo mo yan ni Janjan. Pwede mo dyan magbaba? Pwede ba? Pwede. Tapos Ano siya? chika-chika mi yan, siging krabing na yan, yung lalaki dyan. Talaga, ayos ah. Tingnan natin dito. Maybe later, anak. Eyo, mahiling-hiling mo na ako, digdi. Mahiling-hiling. Mahiling-hiling nga ako, bibi. Lalaki ng ibon. Ano? Lalaki ng ibon. So, kaso walang ano dito. Walang washroom dito sa dulo. Walang washroom. Yan. Akala ko washroom. Hina ako eh. Mamaya bababa ako dyan. Mama, I try lang. So, ito yung dulo ng boardwalk. Malaki ng bato. Yung parang merong kagaya nito sa malapit dun sa Scarborough. Ha? Ooh, no feeding the birds. Oh, okay. So bawal feed ng animals ng mga ibon. No dogs allowed, sabi ni Isabel. Ano kaya? Siguro nagpapabayad sila na tapos itutur kayo kung saan dyan. They quack. Huh? What's that? Look. Quack.
Ang laki na, oh. Look at this baby, oh. Ang lalim siguro niya. Siyempre, daungan eh. Lalim din. Baby, come here. Mama's there, oh. Ang taas nitong tulay, no? Low tide. Is that haiku? Ha? Is that haiku? I don't know. I think it's haiku. Yung mga ganito, ano, yung sa ilalim ng tulay, kinakapitan ng talaba. Minsan, ito, ano kaya yung mga yan? Baby, no, ha? Mahulog ka. Wala. Let's go. Let's go back na sa tulay. Let's go up na. Uy, dab. Canada border talaga. May note sila. So may border nga talaga dito ng US. Oh my, wow, mataas. Ha? No, yeah, no feeding birds. May kausap si Joanne ng lolo, ah. So, yung nakausap ni Joanne ng lolo-lola, May picture kami. oh, na-picture sila. Consultant, Consultant ng? Zago, Jollibee, and Greenwich. Oh, so palagi sila pumunta ng Pilipinas. Noon sa Pilipinas sila nakatira. Oh, galing, no? Ngayon retired na siya. Retired Tapos na. balik-balik na lang daw sila. Oh. It's so funny. Ay, so sorry. Ay, naapakan ko daw. Yan. So, ang galing, no? So, meron tayong mga lolong Canadian na nagtatrabaho sa Pilipinas, ano, sa mga malalaking kumpanya sa Pilipinas. Ang galing. No, sabi niya, ay, mayroon siyang mga tinutulungan mga kababayan sa Pilipinas. Yan. So, hindi na namin na maano pa makwento na ano, kasi may mga kwento rin siya, no? Yan. So, kami ay pabalik na kasi nandun si John. Nandun na. Okay, let's go. May pupunta pa kami sa ano, border talaga, ano, ng Canada and America. Let's go. Dami din kainan dito. Can I ride in your back? Later na, anak. May na si Tito Jan dyan, oh. Tito Jan. Dumadami na mga ano eh, bumibisita, oh. Let's go.